Wala na ka na ulang video na ako, bay. Ikaw may dapat maulaw. Maayo! No, saglin. Sayo. Naman. Muscle memory. So, karong adlaw ko mga brad no kay mamahaw ta. Ano ning lantaw mo ka sa orasan? Hapon naman, Glenn. Basta mamahaw ta, buntag na kayo lantaw ang orasan. Mamahaw ta, blit. Mamahaw ta. So, karong adlaw mga brad no kay mamahaw ta. Balik alas 3 na. Kay kung pamahaw ta, buntag yun na. So, imagine na to, buntag ko siya. So, na dire. So, na dire. So, na dire. So na rin, nakaandam na no? Tingala po kayo kung ano, nakaandam na ang mga makaon na rin no? So una itong buhaton mga brad. Kung ano siya, protein shake ni mga brad. Protein shake. Kung ano siya, kanang kumuinom ka ani na nakay muscle diretso mga brad. So ang una mga brad, bisang di ka mag-exercise no? Nakay muscle diretso, tinata mo rin. Kita mo rin. Unang buhaton mga brad no kay kuha tag 1 cup of oats ba? Now watch me whip. Mo to, dapat kung kung magbuhat kay kag oats, no? Kung ibutang nimo siya, dapat mo maingon. Dapat maingon siya kag now watch you whip. Kaya kung di ka mo whip, di ginalami. Kung butang kay kag tubig. No, pabalo mo bla. Kung butang kay kag tubig, munay-nay yun ka. Munay-nay. Kinahanglan gina requirement na nasa Article 10.5. Kung 1 cup of oats, 2 cup of water. Wala cup eh. Program ko. Now watch me nay-nay. Okay. Now watch me whip. Watch me nay-nay. Yan na. Sunod. Magbutang tag mga seed, no? Para additional protein. Bisag unsa nga seed mga brad. Bisag unsa nga seed. Chia seed, mango seed, flax seed, banana seed. Na-seed ang banana? Naam, siguro. Sige. Banana seed. Sunod mga brad kay ato sa ni siyang i-blend kay para mo siya milk, oat milk. O diba ning color white na siya. Karon mga brad no. Misugno ko. Karon mga brad no kay nanatay oat milk. Ibutang na to ang banana. Banana. I-make sure ang banana niyo kay saging ang flavor kay saging. Kinarbay ubang banana, mango flavor. Ibutang na to. Ibutang na to ang tulo ka saging. Ayaw apilay mong saging kay sakit kina. Oh, na-blend na. Muna na bay. Nanadri ang final ingredient. Muna yung final ingredient. Peanut butter. Now watch me nay-nay. Manamis-namis. Yummy. Lemonade. Lodi. May gatas ka pa sa labi. Baby pa. Og mo to mga brad, humana ang protein shake. Power. No. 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 Social. Babay na. Inom sa ako. Karon mga brad, mo inom na tag protein shake. The sexy way. May gatas ka pa sa labi. Gagatoy. Og kanang wa pa man ako natiwas so ang intro ganyan. So maayong buntag mga kaigsuon. Kay igsuon naman kita sa matas Ginoo. Kunin mo na ang lahat sa akin. Since mga kaibigan, no, mga espre, no, kay November man karon, nako i-share sa inyo ang story mga kaibigan, mga brad. Katong November 1, 3 AM pagmata na ako. Medyo hadlok yun yung story, no. Pagmata na ako ni ato CR. Pag ato na ako sa CR, nang hilamos ko. Pag ano na ako sa labapon, nay sa amin sa tubangan, ha. Pagsakan ako, napay nabutang sulong hilamos po ko balik.
paglantaw na ako sa amin. May kasama na siyang iba. Kunin mo na ang lahat sa akin. Huwag lang ang aking mahal. Why? Bro, enough na anak mga brad, no? Kay Christmas spirit naman, no? Nakasimot na ako sa spirito sa Christmas. So, manglakaw ta! Manglakaw ta, mga S-friend! Di ba, Noy? Manglakaw, may! Woo! What's up, mga brad, no? So, daghan mo kay mga pangutana dre, no nga? Kung sa'yo nakasasulod sa bag ni Glenn? Naka ni siya gold? Or mga silver? Kung sa'yo sulod ang bag na ko, no? So, what's in my bag challenge na ba? Kung sa'yo sulod sa akong bag? So, first item mga kaibigan, no? Kay datay, kung rin, no? Butilya. Ano, sino siya? Vodka? Because I like to keep the party going, mga brad. Padayon lang tagay, di ka magmay, maaga nubong tagay. Padayon lang tagay. Ang sunod nga item, mga brad, no? Kay jacket, no? Kay basin tayo mag-winter dress Pilipinas, no? Diri sa Cebu. Atong gi-rep diri ang University of San Carlos, mga brad, kay Carolinian, man. Carolinian. Sunod nga item, mga kaibigan, no? Kaya natin funny pack dre, no? Daka na siya jokes, no? Paminawagan, eh. Alam nyo, tinanong ako ni Edward kagabi sa Twitter. Sabi niya, Kuya Ryan, bakit ang pait ng ampalaya? Kasi malungkot siya. Di kasi siya kasali sa bahay kubo, kaya siya bitter. Alright! Rock and roll world! O, di ba nag-joke siya? Sunod nga item rin mga kaibigan, kaya dala tag-t-shirt ba? Kaya kabuluman muna ako, sige yung sando, basi makasabaan da ba? Di ta kasunod sa isa ka lugar, so dala tag-t-shirt. Sunod nga item. Sunod nga item ba yung mga polo ni Bay? Kaya basin tayo natin ka ng seryoso nga event, no? So magdala kita polo. T-shirt na po. Blazer. Ano, halindot aling bag na po mga brand, no? Durable ka siya, no? Pwede siya i-busdak-busdak, sa pa siya. I-shake-shake. Ito kaya tamag na ako nabilin rin, bay. Ako nabilin din, eh. Dapat tayo nabilin rin nga. Ito yung mga kaibigan, no? Dati, kalimang tugingon nyo. Naman ko i-iro din, eh. Si Bel. Hi, Bel. Hi. Muna siya na stress reliever na siya, bay. Muna siya, portable na siya nga iro. So muna ako mga tips sa inyo, bay, no? Kung kanang namoy ka ng indot nga bag, no? Butangan nyo ka ng portable nga iro, no? Para stress reliever. Nya, kung na kayo mga problema, ano yung butilap sa imo, ha? Di ba, Bel? Di ba, Bel? Ay, maiksan ako sa bagay kay ulakaw na ako. Why are we still here? Just to suffer. Every night, I can feel my leg and my arm, even my fingers. Lakaw sa ko, bay. Basta ito kabalong na ako dre, bay, no? Pero isa na rin ako naibawaan, no? Ano, nanindot nga Christmas tree dre, no? Taas kayo, brad. Bay, kabalo ka, bay. Kailangan niya siya montage, bay. Kailangan niya montage ang Christmas tree, bay. So, montage, 3, 2, 1, montage. Pag-ibig ang kailangan ng daigdig, kay ganda ng lahat. Hey ganda, If we will just love, we will just ngayong live. Pasko'y pag-ibig ang kailangan ng daigdig, kay ganda ng lahat. If we will just love, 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 If we will just love. Kanang Merry Christmas na sa akong mga ano, no? Ganang taon sa akong mga videos. Bisag November pa karon, no, bro. Advance lang, Merry Christmas. Kabalo mo mga bro, dapat makabalugid mo unsay struggle ali may mo tag vlogger, no? Sa mo ta diri sa public, no, dapat makabalugid mo, so palantawon ta mo. Usahay mga brad, no, kay mga tingalan lang kita ba kung vlogger ba ko or addict lang. Wow! Uy, nari mo diha.
karong adlaw kay no kay humot naman yung Christmas no kay Christmas spirit naman yung mga brad no. So karong adlaw magkuan mi maghipos mi nya kay manghatag mi mga sanina no. Para sa mga tao nga nang hinanglan sanina manghatag mi. Pero bago ta manghatag sanina, tanaw sa to basi atay mga magamit nga sanina ba. So, una tayo sanina bi. I-check ito, nito ang fashion ano. Yung fashion statement ano. Uy. Ang ngayon ako mag-vlog, mag-nindot ra ning vlog no. Feel ka na ko ng vlogger ba? Vlogger post no, vlogger post. Kalang. Oo, kana. Ang ngayon ako no eh. Yeah. Nindot ra ang mga vlog mo sanina para sa kuno nino. No. Asa na? Muscle memory. Napod! So mula ito no. Munang thank you guys sa paglantaw sa vlog. Like kung ganahan mo sa video, subscribe kung ganahan mo video. Kita-kita lang ta sa sunod na video. Peace. Tuwing Pasko, mas ramdam mo, dama sa ating tinig, ang init ng pag-ibig. Tanawag na. Hi guys! Kuan. Lan asa ta padulong? Sa Bangga. Zamboanga naman ta. Oh. Abi ba ako padulong ka sa akong heart? Na naman ko diya, di ba? Kuan. School. Hindi na ako.